3.98 million pesos stainless steel sa Malimgas Public Market, inirereklamo. Para sa detalye, narito si Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Inirereklamo ng mga vendors ang stainless steel sa Malimgas Public Market, Dagupan City dahil sa pagiging matalas at delikado nito. Ang proyekto nagkakahalaga ng 3.98 million pesos na pinasok noong Desyembre 2021 sa ilalim ng dating administrasyon at dapat natapos sa loob ng 70 araw. Halos 4 na taon na ngunit hindi pa rin ito umano natatapos. Ayon sa lokal na pamahalaan ng lungsod, ilang beses nang sinulatan ang kontraktor na LXS Builders and Supplies ngunit wala pa rin umanong tuguna. Samantala, nangakong aksyonan naman ng sangguniang panglungsod ang issue upang maisaayos ang pasilidad at mapanagot ang mga nagpabaya. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.